Hello guys, good afternoon. So ngayon magluto muna tayo. Kahapon nag-gardening ako. Hindi pa ako tapos. So mamaya pagkatapos magluto, mag-garden, magtatanim ulit tayo. Pero ngayon, meron kasi na mga kaibigan namin na Americans na nagugustuhan yung mga Filipino foods. So yung leche plan, yung mga ginagawa ko, spring roll. So this time, tinanong niya ako kung gusto ko daw. Tinanong niya kung pwede raw magpaluto ng pansit. Kasi nakikita niya sa vlog. So, sabi ko, yes. Order tayong pansit. And, sabi niya, sabihin daw sa kanya kung anong recipe at bibili niya. Eh, since meron naman ako mga ingredients, so sabi ko, okay na. Okay na lang. Next time na lang ako. Normally, chicken lang yung nilalagay ko. Pero, this time, lalagyan ko siya ng pork. Yung ating, nilalaga ko muna yung manok, tas ninitnitin natin, isasama natin sa pansit. And meron din siyang sibuyas, na nalagyan ko siya ng salt and pepper. Lagyan natin ng repolyo, at saka carrots lang. Yun lang guys, ang halo, kasi yun lang yung available ko. At saka bawang sibuyas, paminta, toyo, so yun lang naman yung, since may pork, magiging malasa yun. And nalagyan ko rin siya ng, nalagay ko yung, diba, merong, yung mga chicken bouillon, mga beef bouillon. Ang sa akin naman is better than bouillon. Kasi ano siya, vegetable base. Then, lalagyan ko rin pala ng, since meron akong celery, and meron ako na carrots, and meron din akong green onion. So, lalagyan din natin para mas masarap at hindi tayo mapahiya. guys. So, ito yung magiging broth natin. Lulutuin natin yung pancit. And aahunin ko na to. Tatanggalin ko lang yung laman. And then, isusoli ko yung buto para parang bone broth. So, ayan natin siyang kukulo-kulo pa. Sa mga nakakamiss kay Bebang, ito na si Bebang. Diyan siya natutulog sa ibabaw ng van. Bebang! Pagod siya sa panghuhuli ng mga ibon. Para dito, kita niya lahat yung mga huhulihin niya. Kaya, andyan siya. So, yan na guys, yung ating ingredients. Wala akong eksakto na 2 cups na ganito, It's ano lang, tag-half eyeball na lang. So, ito kalahati ng malaking repolyo. Hindi ko alam kung ilalahat ko. Baka kalahati lang. So, titingnan natin kung gaano karaming pansit yung lulutuin natin. And then, carrots, celery. Pero optional lang yung pag meron lang. Ito yung chop up na pork, pork chop. Wala siya masyadong taba. And then, green onions. Garlic and onion. Shredded chicken. Tapos, ito yung broth na gagamitin natin sa pancit. Okay? So, soy sauce alternative liquid aminos yung ginagamit ko. Lagyan lang natin ng toyo. Also, yung better than bouillon. So, medyo marami-rami yung ating gagamitin. So, yan. Yung ating pansit, lagyan ko ng lemon pang squeeze. Alright guys. So yan na yung pansit natin. Sobrang sarap niya. So hopefully magustuhan nila. Nilagyan ko rin siya ng lemon. Alright guys. And nilagyan ko rin siya ng crispy onion pang toppings and also cornbread na gawa ko. Hindi ko na lang guys na i-video kasi sobrang nagmamadali na talaga ako. Tapos ito rin, nirecycle ko din yung bag galing dun sa restaurant. So, hindi ko siya tinatapon kasi nga pag may mga gantong mga bagay-bagay. Alright, so ready na to deliver. Yan na guys. And si daddy na lang. Okay. Tikman na natin. Tikman lang nating mabilisan. Ito. Lagyan ko lang siya ng lemon juice. Kasi just to make sure na masarap yung ating niluto para dun sa kaibigan natin. Baka mamaya, ano naman pala eh. Hindi naman masarap. Pero tingin ko masarap naman kasi tinikman ko siya konti lang. Okay, well, anyway, sa tikman natin. Ooh, sa ano to? Super cute, tsaka mix nung isa pang bihon. Yung mga tira ko lang. Mga natira kong bihon. Ayan guys. So masarap. So mas maganda kung hindi masyadong, ganyan ginawa ko, hindi masyadong overcook yung mga gulay. Parang medyo half-cook siya. Hindi masobrang half-cook pero hindi latang-lata para maganda yung presentation and masarap yung may crunch kang nakakagat. Ayun guys. So yun na lang muna ang ating vlog for today. And sana guys, na-enjoy nyo yung video na ito kahit ano lang, maigsi lang. And first time kong may umorder sa akin ng pansit. Parang nakita niya lang yung sa vlog eh. Kaya siguro sabi niya kung ano raw. Ano, sabihin ko raw sa kanya yung ingredients, kung ano yung kalan. Sabi ko okay lang kasi meron naman na akong mga ingredients dito sa bahay. And so yun. So dapat talaga, mag-iimbita kami dito sa bahay, di ba? Kung hindi pandemic, merong kainan ng pansit, kaya na pandemic eh. So, ganun na lang. Share-share na lang. Ayun guys, so thank you guys for watching our vlog for today. And sana enjoy nyo yung video na ito. And sana may natutunan kayo. And alam ko, ilang beses ko naluto yung pansit sa vlog natin. Alam, gusto ko mapakita sa inyo na kahit yung ibang mga lahi, gusto rin nila yung mga pagkain natin. Especially, yung mga flan. Yun talaga yun eh. Yung mga super favorite nila is flan, lumpia, Shanghai. Yun talaga. Tapos, pansit din. Kaya hindi ko ito masyado, before ng pandemic, hindi ko siya masyadong niluluto. Kasi yung lumpia pa lang, sobrang dami ng procedure. So, isa-isa lang. Kumbaga, pag flan lang, lumpia lang. So, next time, pag okay na ulit, pwede na ulit mag sama-sama. So, yun. Baka magluto ko ng pansit. Ayan. So yun guys, thank you for watching our vlog for today. Sana enjoy yung video na ito. And be yourself, be natural. See you on the next vlog. Bye!